walang pamasahe at pangkain, at mahal ang magpa-check up sa mga ospital. Ilan lamang ito sa mga pangunahing hinanaing ng mga Pangasinense sa usapang pangkalusugan. Para mabigyan ng solusyon ang mga hinanaing na ito, isang programa ang isinusulong ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan na pinamumunuan ni Governor Ramon V. Gico III. Ito ay ang Gikonsulta Program kung saan ang Pamahalaang Panlalawigan na mismo ang lalapit sa mga Pangasinense para magandog ng mga libreng serbisyong pangkalusugan at medikal. Isa nga sa mga nakinabang sa programang ito ay si Glessy, residente ng Barangay Pilar sa Santiago Island, Bolinao. Aniya, hindi madaling makapagpatingin sa doktor sa kanilang lugar dahil kinakailangang bumiyahe gamit ang bangka bago marating ang pinakamalapit na ospital. Dahil dito, madalas niyang tinitiis o pinagkikibit-balikat ang mga nararamdamang sakit. Tulad ngayon, may sakit yung tinga ko. Yung tinga ko po, masakit yung kaliwang tainga ko. Maraming salamat kay Governor Gico kasi binigyan kami ng ganitong oportunidad para may mga karamdaman, mabigyan kami ng libreng gamot. Dahil sa Konsulta Plus Gikonsulta, natanggap ni Glessy at iba pang residente ang kanilang kinakailangang medikal na atensyon. Libre ang check-up, konsultasyon at mga gamot. Isang malaking ginhawa para sa mga nangangailangan. Sa loob ng 5 araw, mula ika-18 hanggang ika-22 ng Pebrero, isinagawa ang Konsulta Plus Gikonsulta sa mga bayan ng Binmalay, Lingayen, Mabini at Anda. Dinala mismo ni na Governor Gico, Vice Governor Mark Ronald Lambino at iba pang opisyal ang mga serbisyong pangkalusugan sa libo-libong Pangasinense. Bukod sa libreng medical consultation, inirehistro rin ang mga benepisyaryo sa PhilHealth upang mas mapadali ang kanilang pag-access sa konsulta benefit packages. Sa ilalim ng programang ito, makakatanggap ang bawat pasyente ng 300 pisong allowance para sa pamasahe at pagkain sa tuwing sila ay magpapakonsulta. Lahat tayo enrolled sa PhilHealth. No? Kung may PhilHealth na kayo, alam mo gagawin po namin, magbibigay ang province ng isang ID card. So lahat ng makuha na vital signs, no? Lahat yan ipapasok na po sa ating electronic medical record, ang tinatawag na EMR. Okay. So yan po ang inyong permanenteng medical record. Yan po nakalink sa ating mga provincial hospitals. Lahat-lahat po yan. Lahat po ng pupunta ngayon para magpakonsulta ay marerehistro at mabibigyan po ng PhilHealth ngayong araw po nito. Nandiyan din po sila para maghatid ng mga iba't ibang klaseng check-up at consultation po para sa inyo. May dala rin po ng mga gamot ang ating mga ospitales. Pangako ng Pamahalaang Panlalawigan na ipagpapatuloy at palalawakin pa ang programang ito para mas marami pang Pangasinense ang makikinabang. Valerie Dismaya, RNG News.